Hello guys, good evening. Welcome back to my vlog. Kakauwi ko lang guys. Kakauwi ko lang. Kakapagod din. Gutom. Namiss ko na mag-vlog. Kaya ito, naisipan ko. Habang nag-opo, nagyaw-yaw po panagsa. Dilim na guys. Wala pa ulam. Maghanap pa kami ng ulam. Kung anong mahanap sa labas. Yan. Nahanap din. Madilim na madilim. Madilim na madilim ang bahay. Tahimik. Tahimik. Hello. Good evening. Kumusta ang tanan? Gutom. Gutom na. Gutom. Ugma, Sabado. Sabado. Ugma, Sabado. Tapos kakasain ko lang. Bukas na naman. Gising na naman ang umaga para maghanap buhay. Para hindi nga may pamili ng ulam, bigas. Kapoy nakakapanghina yung init. Gutom na talaga ako guys. What is real? Gutom na. Kasi ano kayang sudan ron? Abangan nyo guys ang aming